Minasan! So today, habang natutulog si Leah, gusto ko mag-unti-unti ng mag-pack ng mga gamit kasi 'di ba mag-move kami ng bahay, maglilipat kami ng bahay. So uunti-untiin ko na yung mga ipapack ko. Kumuha kami ng truck na malaki para isang hakutan na lang siya. So, ayun. So, yung iba namang gamit dito, ang magaling dito sa Japan kasi, yung mga nasa, parang mga nasa case na, kunyari may mga damit ka, o kaya yung katulad ng mga ganito. Ayan, yung mga ganyan. Hindi mo na siya kailangan ilabas pa yung mga gamit. So naman nila yan bubuhatin and ililipat doon sa bago mong bahay. So, ayun, samahan nyo ako pack ng mga gamit today. Habang true si Leah para medyo marami din akong magawa today. So, first, ang una kong ipapack ay ang aking mga books. So, ayan yung mga books ko. Ayan. Ang gulo na, diba? Yan. Yan yung mga books na ipapack ko today. Mga pictures pa. So, yan. Lalagay ko lahat yan sa box. So, ayan. Samahan nyo ko din. Papakita ko na rin sa inyo isa-isa kung ano tong mga libro na yan. So, I have nandito ako sa player niya. I have this box na. Ayan. Simulan nyo ako mag-pack. Meron din naman ako masking tape. So, ayan. Dito ko siya ilalagay. So, start na tayo mag-pack. Ipapakita ko sa inyo yung mga libro. Yung mga libro meron ako yung iba. So, ito, Nihongo Sogo Matome. Kasi nag-aaral ako ng Japanese. So, meron na akong Japanese language proficiency na level 2. Nakapasa ako ng level 2. And I'm working for level 1. So, ayun. Yan, marami akong mga libro na for level 1 kasi gusto ko ulit mag-exam. So, ayan. Yan, marami akong books for level 1. Nihongo no Ryoku Shiken N1. Yung mga reviewers na libro. Yan, mahilig akong bumili. Then, itong, hindi ko na masyado siyang nababasa. Pero pag minsan, pag nasa mood ako magbasa ng mga libro, yun, sinisikap ko magbasa kasi syempre gusto ko pa rin matupad yung goal ko na ipasa ko yung level 1. Syempre kahit, 'di ba, dapat may goal ka talaga kahit meron akong level 2 na certification. Gusto ko syempre yung mag-upgrade ka, 'di ba? Parang 'di ba 'yun? Parang mo na yun, achievement mo na yun sa sarili mo, yung parang gano'n. So, hindi ako tumitigil mag-aral. So, ayun. Yan. Marami akong libro ng Nihongo, ng Japanese. Ayan, level 1. Ayan. Lalagay ko na siya dito sa aking box habang kwentuhan tayo. So, ayan. Meron din ako. Chicken soup for the soul comes the bride. Sino ba nagbigay sa akin ito? Bigay lang din to sa akin eh. Nung bago ako ikasal, may nagbigay sa akin nito. So, ayan. Chicken soup. Kasi nung naalala ko nung high school days ko noon sa Pilipinas, mahilig ako magbasa ng mga books about chicken soup. So, iba-iba siya. Iba-iba kasing siya, iba-ibang version. Meron chicken soup for katulad nito, sa magiging bride, meron for teenagers, meron for parenthood, meron ganun, iba-iba siya. So, maganda siya. Maraming version ng chicken soup. So, ayun. Tapos ito, Japanese na naman. Level 1 na libro. Tapos, ayan, may guidebook din ako ng Hakone. Ayan, Hakone. Tapos, ito, nagbabasa din kasi ako ng mga Japanese na libro. Ito, natapos ko na siya. So,
99%の人がしていない。たった1% の仕事のコツ。So, ibig sabihin lang yan, itong libro na to is about sa work. So, about sa work siya. Yung parang ano mo to, mga technique sa trabaho. Yun, mga technique sa trabaho. Kung paano mo, ayan, in day to day, kung paano mapapabilis yung work mo, ano ba yung dapat mong gawin. Magandang libro to, natapos ko siya. Yan. Ito naman, Gakuryoko no Keizai Gaku. So, ito naman, bigay ito sa akin ng boss ko. So, pinapabasa niya sa akin. Actually, ito, hindi ko pa ito natapos. Sa power of learning mo na yun, paano yung makakatulong sa sa economy? So, parang ganon. About, parang, ano siya related siya sa economics and yung sa learning. Yun, ganon. Ganon ang, ng tong, libro na to, content niya. So, hindi ko pa ito tapos. Then, ito naman. Ito naman, New York bestseller siya. Ito, Japanese din siya. Yan. So, nabasa ko na din siya. About naman siya sa New York no Josei, Tsuyoku, Utsukushiku, Ikiru Hoho. So, ito naman, paano daw yung mga women, yung mga babae sa New York, paano nila nililive yung life as powerful. Yung parang, powerful and beautiful, parang ganon. So, paano sila nabubuhay sa New York, yung mga women sa New York, yun. Yuri, utsukushiku to, tsuyoy. Parang, yung mga ating mga successful women, mga ganon, mga powerful women, mga ganon. So, yan, maganda rin to. Maganda rin itong book na to. And, ito naman, Eigo de Nihon Shokai no Handbook. So, ito naman. Ito minsan kasi sa work ko, minsan maraming pumupunta ng mga foreigners from the other countries. So, minsan ako yung nagko-coordinate sa kanila. So, nag-aaral din ako kung paano ko i-introduce sa kanila ang Japan. In English and sometimes in Japanese din. So, kasi siyempre, di ba, minsan ang didip ng mga Nihongo. So, need ko din aralin yung kanilang, need ko aralin yung ibang words, yung history nila, yung ganyan, yung culture. Yan. Itong book na to, ito yung nagturo sa akin noon. Ayan. About culture siya, culture, history. Ayan. Seikatsu, yung kanila kung paano sila nabubuhay, ganon. Yan. Magandang libro siya. Then, the Duterte Manifesto. Ito in order. Ito, tinry ko itong i-order sa Pilipinas from the National Bookstore. Pero andito ako sa Japan na in-order ko siya from National Bookstore. Ayun, maganda naman siya. Duterte. Naku, baka may mga supporters, may mga ayaw kay Duterte. Wala lang, ang tag dito. Very interesting lang din kasi yung personality ni President Duterte. Kaya, ayun, maganda siya. Pag binasa mo, siya, interesting. Ayan. So, ito, nung pa ako dito sa Japan, estudyante pa lang ako. Ito, binasa ko talaga siya. Ito, natapos ko siya. So, ito si Honda Ken, about ni Judai ni shite okitai, Junan no koto, Ren Aihen. So, itong libro naman na to, daw yung mga 17 ways na dapat mong, mga parang 17 na mga dapat mong gawin within your 20 years old of age, 20 years of age. So, ayan. Pero ang version niya is it's all about love. Ren Ai, or yung, sa relationship, ganun. So, ito yung libro na yan. So, ito yung nakakatawa rin to. So, within your 20 years old ka, ano yung mga 17 na need mong gawin or dapat gawin when it comes to love and relationship. So, ayan. Nakakatawa tong libro na to. Then, ito, actually, mahilig din naman ako magbasa ng libro. Then, ngayong medyo nagkaanak na ako, hindi na ako masyadong nakakapagbasa, bihira na lang kasi syempre busy ako. Pero,
hopefully, minsan, tinitignan ko yung mga libro, minsan, nahuhugot ako ng isa, mabasa ako ng konti, ganon. So, ayun. Then, ito, anyways, ang daming chika. Then, ito naman, I Am Malala. Ito naman, nabasa ko siya. Ano ito, itong libro na to, it's a Nobel Prize na libro. Yan. Maganda to. I Am Malala. Yan, maganda rin siya. Nag-iisip ako, yung iba kasi gusto kong maging minimalist. Gusto kong mag-declutter. Kaya yung ibang libro dito, hindi ko alam kung yung iba is i-ano ko na. Yung iba siguro yung mga hindi ko na siguro masyado nababasa at talagang hindi ko na talaga siya magagamit. Siguro gusto ko na siyang siguro baka i-sell ko siya sa recycle shop, mga ganon. So, ito naman, The Lover's Dictionary by David Levitan. So, ayan. It's all about love. Para siyang actually dictionary. Then, i-explain siya sa'yo kung ano yung ibig sabihin. No? Love dictionary. Yan, parang ganyan. So, ayan. Hindi ko alam kung iba, baka i-ano ko na lang siya sa book off, i-sell ko siya, ibenta ko siya, iuuri ko siya. Ito nakakatawa to. Jomais, then Jibun no Setsume Sho O Gata. It's all about the blood type O. So, ako kasi, I'm a blood type O. So, kayo, ano blood type nyo? So, kung dito sa Japan kasi, yung mga tao dito, yung pag nalalaman nila yung isang characteristic or attitude ng isang tao via blood type. O, diba? Masyado silang sa blood type ang mga Japanese eh. So, I think ang mga Japanese, mostly ang blood type nila is A and B. Yun. A and B ang mostly na blood type ng Japanese. So, ayun. Omoshiro ito. Interesting to. Ako kasi type O ako eh. So, ayan. Ayan. Gakumo no Susume. So, ito bigay din to sa akin ng boss ko. Kaya it's all about business. So, hindi masyadong malalalim hindi ko to nabasa masyado. Masyadong malalalim yung kanyang Japanese. So, I think I will set aside this. Tapos, diba, yung aking husband nagbabasa ng Boruto. Oh, diba? Sa manga. Ayan. Manga siya. So, kayo, mahilig din ba kayo magbasa ng libro? Sabi daw nila kasi, talagang marami kang matututunan pag nagbabasa ka ng libro. Talagang, ang libro ay talagang takara mo, no? So, ayan. Then, I have this. Ayan, ito yung pinabili ko sa sister ko nung pumunta siya dito sa Japan. Sabi ko, bilan niya ako ng Archie comics. So, remember, nung high school ako, mahilig talaga ako sa mga Archie Digest. Actually, yung Betty and Veronica, nakaka-relate ba kayo? Adik na adik ako noon. Adik na adik ako sa mga Archie, ganyan. Actually, parang yan siya, comic siya. Ayan. Ito kasi, nabili namin siya, binili sa akin ng ate ko sa Fully Book. Ayan, siya, limited edition siya. So, 70th anniversary niya. Archie, so 1,000 page comics na siya. So, ayan, madami siya. Ayan. So, nakakamiss, diba? Siguro yung mga batang 90s. Yan, makaka-relate kayo siguro. I have this book. Techniques about Google. Ayan. Ayan. About translation to actually. Ayan. Kasi pag sa work ko, nag-aaral pa rin ako, nagbabasa-basa ako, nag-aano ako ng mga techniques, yung pwede ko may apply sa work ko, yung mga ganon. So, ayan. And Okareta Basho ni Sakinasai. Actually, para siyang spiritual book in Japanese. Yan. Ang sumulat nito is, I think, a nun. Madre ang sumulat nito. Maganda to. Actually, so ito, ko to. Parang, motivational book. Ayan. So, itatago natin siya.
Maganda yan. Yung mga pang-motivate. Mga words. Magaganda siya. So, ito, binigay din to sa akin ng boss ko. So, ayan. So, dati, kung paano mo siya aalagaan. Ano yung mga dapat mong gawin. Within, parang physically and mentally, paano mo siya ihuhubog. Parang ganun. So, ito yung libro na yun. So, maganda to. Kahit maliit siya. Ayan, Japanese book din siya. Ayan, binigay siya sa ng boss ko. Actually, nabasa ko na to. Maganda siya. Ayan. So, ang next is itong The 7 Habits of Highly Effective People by Stephen R. Covey. So, ito. Maganda to. Marami akong natutunan dito. Yan. About personal change. Ayan. So, very, very inspiring tong libro na to. Diba? Mga habits. Kung paano ka magiging effective sa sarili mo at magiging effective din sa iba. So, ayan. Maganda to. Highly recommended ko to. Maganda siya. Then, ito. Ewan ko ba kung bakit ko to binili. Pero, na-curious lang ako. It's about lady lessons. So, ayan. Soro-soro chanto shtai to mottara. About positivity. Saka, syempre, to be a ladylike, parang ganun. So, kasi naman, hindi naman ako masyadong ladylike naman kasi. More on, kasi personality ko, hindi talaga ako as in yung talagang kikay and all. Parang medyo masculine yung personality ko. So, ayun. So, ito, nakakatawa siya. Ako nakakatawa na girls' advices, paano ka maging ladylike. So, ayan. Kasi minsan, di ba, actually, hindi naman talaga as in siya talaga na for women talaga. So, itong libro nito, it's all about living, it's about work, about money, about maintenance, about love, relationship, family, mga ganon. Ito yung content ng libro na yan. Yan. Maganda rin naman to. Kaya lang parang I think I will not keep this one. Hindi ko na siya masyadong nababasa. So, I think ibebenta ko na lang to sa book off. So, ayan. Then, I have this Rutal Edge course about translation. Ayan. So, ayan. Nag-aaral-aral, nagbabasa-basa ako about translation. Kasi, sa work ko din, I'm translating. So, ayun. Then, ito. Bago lumabas si Leah sa mundong to. Nung buntis pa lang ako, binabasa ko to. So, ito maganda to, actually. Brain Rules for Baby, How to Raise a Smart and Happy Child from 0 to 5. Yan. Ganda yan. Diba? Paano mo ikokoso dati ng isang happy baby at very smart ang iyong baby. So, ayan. Maganda yung mga advices dito. From John Medina. Ayan. Ayan. So, tsaka, ito, regalo sa amin to ng pinsan ni Chris. So, ayan. 365 great things about the two of us. So, ayan. Ganda to. Parang 365 days siya. Ayan. Katulad nito. On love and respect. Respect is love in plain clothes. Yung mga ganyan. May mga pa-quotes. Yung ganyan. Yung mga words. May mga words of wisdom. So, tingin tayo ng words. Ayan. Ito. 3 magic words. I want my husband to take me in his arms and whisper those 3 little words that all women long to hear. You were right. So, ayan. Ayan, mga ganon. Diba? Ito pang isa. Unselfish love. Love seeketh not self to please, nor for itself hath any care, but for another giveth is, and build a heaven in hell's despair. Yan. Day 286. Masahin natin. Love and roses. A life with love will have some thorns, but a life without love will have no roses.
Oh, bongga. Ang ganda ng meaning nun, ah. A life without love will have no roses. True naman. Diba? Tapos ito, day 295. Love in season. Love is a fruit in season at all times, and within reach of every hand. By Mother Teresa. Oh, bongga. Ganda. So, ito, maganda talaga to. Day 299. So, nakalagay, the first and last word in marriage. Put God first and your marriage will last. Totoo to. Sobrang totoo to. By Anonymous. Pag si Lord talaga ang nasa center ng relationship nyo from the start, lalo na, pag itong kasal na kayo, everything will work out fine. Hindi man palaging perfect or laging masaya or pero once Jesus is the center talaga, malalagpasan yung nang magkasama lahat ng mga pagsubok. So ayun, nagbigay ng love advice. So ayun, then basa pa tayo. Ito maganda rin. Day 327. What makes a home? The Bible does not say very much about homes. It says a great deal about the things that make them. It speaks about life and love and joy and peace and rest. If we get a house and put this into it, we shall have a secure home. By John Henry Joy. Oh, diba? Ganda niya. Ang ganda ng meaning nun. Diba? Day 328. Be a giver. Whatever you give is acceptable if you give it eagerly, and give according to what you have, not what you don't have. Corinthians 8 verse 12. Ganda nun. Be a giver. Diba? Day 331. Free refills. Happiness is a magical thing. The more you share, the more there is to go around. True! Sharing is caring. The happiness. Diba? Once you share happiness, masaya ka na rin sa sarili mo. Parang gano'n, diba? Ganda yun, ah. So, ayun lang. So, I'm sure I will keep this one. Talagang maganda to. Diba? Minsan, parang out of the blue mo, biglang huhugutin mo na lang to. And, kunyari, kasi ganun ako minsan. Pag minsan, marami akong iniisip, then, ano ba yung dapat kong gawin? Minsan, bubunutin ko tong libron to, and igaganon ko siya. Then, kung saan huminto yung kamay ko, titignan ko kung anong day yun. Actually, hindi ko na siya sinunod as 365 days. Kung ano na lang yung, kung saan tumigil yung kamay ko, kung ano yung dalawang page na bumuklat sa akin, babasahin ko yun. And, I think it will make my day na. Kung parang yun yung nag-lead sa araw ko. So, ayun. May mga ganun akong peg minsan. Nakakaloka, di ba? So, yan. Ikikip natin siya. And I have this Boshi Techo. Yan. Ito mga galing naman to sa sa Kuyaksyo. Dyan sa aming City Hall. Ayan. About child rearing din yan. Ito din, child rearing from the City Hall. Kasi dito, nagbibigay din sila ng mga child rearing na support book sa mga foreigners. Meron din Japanese, they have English din. Bibigay din sila. So, ayan. Then, ito, bitatago ko ba to? Okay, tago na lang din natin siya. And then, meron ako nito. Anas Trading na catalog. Pinoy na Pinoy, diba? So, ayan. Wala lang. Nagtatago ko yung isa kasi mamaya gusto namin mag-order, ganyan. Actually, nakakain na kami dito sa nila, sa restaurant nila, sa may Todashi. Saitama kayo, dito rin sa Saitama siya. Nakakain na kami. Masarap siya. Mga Filipino food. Masarap siya. Oh, ayan. So, ayan. Ito pa lang yung naiisip kong i-dispatch siya. So, ayun. So, yun lang. Yun lang yung ko. Yun lang yung mga books ko. Actually, marami pa akong books.
inuna ko lang dito yung sa may window side. So, ayun. Pupunuin ko na lang to. So, ito lang muna ito para sa vlog na ito, mga shokay lang ng mga libro. So, sana na-enjoy nyo yung mga pagbabasa natin. Kayo ba, mahilig din kayo magbasa ng libro?